Hayop nga ito. Ano to? Salamat Kasola. Antayin natin sila. Darating na yung mga yon. Nagloko yung ating ano eh. Net eh. DJ Jonas, the Dino Remix. DJ Jonas, the Dino Remix. If I feel down, my life is still trying to get up that great big hill of hope. For a destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of the brotherhood of man. Or whatever that is.
thumbs up din host. Nawala ka. Oo, nawala ako kanina. Dito, nag-take pa nga ako eh. Naglo ko yung aking wifi. Kaya nagbalik tayo sa Salamat po. Ulit si Official, gantong stock sa bangos, dating dikit. Salamat, Zoe. Salamat sa 4 million people in the house. Lipstick, Mac, Kureto, tamsak bro. Salamat sa patamsak mo dyan bro. Hindi ko lang bisa ito Mac. Kakawin mo lang ba? Oo, Lods. Nakapapasok ko lang. Salamat, Mac. Biglang Lord, prepare lang ako ng mga gagamitin ko today. Sige, Mac. Salamat sa'yo, Mac.
Merry Official, thank you so much kapatid. Nawala ko kanina eh. At bago ako ng ano. Gulo ko yung internet kanina. Shout out to Merry Official, sabi ni Sherry na group. The Bluetooth device is connected successfully. Yun na, tusok host. The Bluetooth device is connected successfully. Yun na, tusok host. Baby Love, tusok host. Thank you so much sa'yo, Baby Love. Dapat man tayo ng Baby Love dyan. Hello, Jeff.
Miguel Love, shout out sa'yo, Jet. Baby Love, kung gusto mo sa'yo, Baby Love. Bala ka ng bago dyan, Jet. Baby Love dyan. Hello, Jet. Miguel Love, shout out sa'yo. Hello po ulit, sabi ni Miss Ola. Thank you so much, Miss Ola. Salamat sa pagbabalik. Bala ka ng bago dyan, Jet. Kaya magdikitan kayo, guys. Kaya yung mga hindi pa nakadikit dyan sa inyo. Sabi ni Miss Ola, thank you so much, Miss Ola. Ikaw, Miss Ola, baka hindi mo padikit si Baby Love, basta si Jet. Kaya magdikitan kayo, guys. Jet, baka di mo padikit si Miss Ola. Shout out po sa lahat, mga boss, mga sir. Sabi ni Mac. Ayan, magdikit na kayo, guys. Ay, si Mac, saka si Miss Ola, baka hindi pa ito magkadikit. Jet, baka di mo padikit si Miss Ola. Shout out po sa lahat, mga boss, mga sir. Sabi ni Mac. Ayan, magdikit na kayo, guys. Ay, si Mac, saka si Miss Ola, baka hindi pa ito magkadikit. The Bluetooth device is ready to pair. The Bluetooth device is connected successfully. Ay, si Miss Ola nagbaba ng bahay. Baby Love. Guys, kung baka hindi pa kayo magkakadikit niyan. Ay, si Miss Ola nagbaba ng bahay. Baby Love. Baby Love, OTW, sabi ni Miss Ola. Kapatid pala to eh. Laki nga pala ng business ito ng chat-chat mo na yan, kapatid ah. One K na ang views mo ah. Damihan natin yung views nito. 1 week. Gala ni Balong Vlog. Tamsak na. Sa tamsak dyan. Gala ni Balong. Gala ni Balong Vlog. Tamsak na. Sa tamsak dyan. Gala ni Balong. Ano naman nangyari? Miguel Love, shout out sa 5 million people in the house. You are sweet little love. Miguel Love, shout out sa 5 million people in the house.
You wanna make you. Miss Ola, OTW. Sabi ni Gala ni Balong. Ikaw pala yan, Chacha will never be love. Yan nga siya nga, Miss Ola. Ang laki na ng views niya, no? 1K na siya, ah. Pagkachat ka lang to si Wilmer, oh. Bayaran natin to si Wilmer. Para ma-develop yung kanyang cha-cha dance niya. Mga step, mga pangpatayan. So pala yan, ha? Nadala mo naman si Miss Ola, ha? Wilmer, respect it po kasi madami ayuda. Oo nga, eh. Laki na ng views ng cha-cha-cha niya, no? Kalaan mo yan?
lang. Narati pa bago mag-grade 1. Ho. Yan o. O ikaw? Oo nga eh.